life day na naman. Good day sa lahat. Folding bike, nagawa ko na ang long ride. Okay lang kasi habang nilolong ride ko, ina-update ko to mamaya. Depende kung anong available, yun i-update ko yung bike. Yeah, good day. Upgrade ko itong pedal kasi yung unang pedal nito matulas kasi. New upgrade, and then ito na yung dito box lang, hindi naman nagdadali bante right safe. Value, follow nyo sa Instagram Grow Value, follow nyo at sa FB page Grow Merch. Yan, shirt lang yung ano ko yung sulit talaga. Iabangan nyo pa yung mga rides ko.